So hello guys, welcome to my YouTube channel. So for today's video is mag-unboxing tayo ng Monorim Real Suspension. So ayan guys, kung makikita nyo suspension yan guys para dun sa likod. So nabili ko to sa isang link sa Chrome. So ilalagay ko na lang sa description below if you want to check my YouTube channel, the description. So makikita nyo doon kung saan ko siya binili at kung magkano. So makikita nyo rin doon guys kung anong kulay ang gusto nyo. So pwedeng kulay pula, pwedeng kulay blue, pwedeng kulay itim. So nandun lahat sa description na yan guys. Check nyo lang sa description ko guys kung gusto nyo rin bumili nito guys. So pag-hinihintay natin at i-open na natin to. Let's go. So ito na yan guys. Ito na yung rail suspension natin. So i-open na natin siya. First, may kasama siyang display. So, ayan guys, may display siyang kasama. Second is the tools. So, meron siyang spring. Also, the extension cable wire. Para sa prime. Ito ay para sa brake dahil hahaba yung extension niya, so kaya may kasama siya. And then also the tools, Allen wrench. So kasama na rin yung guys, ito yung pambutas dun sa ating scooter. So puputasan natin siya para lumaki yung butas niya sa huli at may pasok natin yung tornilyo. So may size siya na 10 hanggang 13. Ayan, hanggang 13 siya. So ito yung mga kailangan natin, mga tornilyo niya. Kasama rin siya. So, wala siya nakalagay na left and right dito. Dapat meron to. So, ito yung locks na. And then, tornilyo. And then, another. So, another guys. May tornilyo ulit siya. So, kasama yung washer niya. And then, tornilyo sa loob. So, hindi ko na lang pag-ihiwalayin kasi magkahalo-halo siya. So, ayan siya. Nakikita nyo guys, yan yung ating bagong Monorim. So meron pa siyang plastic. So may kasama siyang basa. So kulay red na yung niya. Nakikita niyo red na siya. Ayan guys, nakikita niyo red na yung bell niya. Ayan guys, red siya. So ito yung magiging tapalodo niya. So nakahiwalay na yung kanyang ilaw na red backlight. So automatic na siyang may ilaw. So wala na siyang wire. Nakita nyo may ilaw siya ng pula. Kung ma-under kayo, ilaw lagi siya. So lalagay lang siya natin dito. So ito yung mga cover ng mga pagtutornilyohan. And then yung the
bracket like this. At siyempre, ito na yung ating so ayan guys, ito na yung ating bagong Monorim rail suspension. So ayan guys, kung makikita nyo ayan, meron din siyang spring sa loob niyan. So ayan siya, makikita nyo may tatak siya Monorim dito. So napakaganda niya guys. So ayan, so pinakita ko lang sa inyo, in-unboxing ko para pag lalagay natin is pag lalagay natin sa scooter is makita nyo kung paano siya. So sa next video ko is itututorial ko naman to kung paano siya ilagay. So ayan guys, so ayan lahat ng gamit niya. So ayan guys, na-open na natin lahat ng linalaman ng box. So ito na yan guys, yung ating bagong rail suspension Monorim. So sa next vlog ko is kakapit na natin to. So hanggang dito na lang guys. So see you to my next vlog.